and I'd like to greet you happy first. Hi! Hi, Isaias! I'm Tita Shang, and I'd like to greet you happy first birthday. I want you to know that your mom and your dad and us, your titas, love you very much, and that we are always gonna be here for you no matter what. I pray that you will always stay safe, you and your family, and that you will have a long, blessed, and healthy life. God bless, and I hope to see you soon. I love you. Happy birthday! Hi! I'm Ben from Mapandan. Happy birthday, Ice! Hindi ka lang blessing sa parents mo, kundi din sa aming mga ninang mo. Love you, little buddy. Hi, baby Aseas. I'm your Ninang April from Muntinlupa. Happy first birthday. And sana makita na kita soon. Baby Bochog, I love you. Hello po. Good evening. I'm Melody Sean from Antipolo City. Binabati ko ang aking poging inaanak na si Aiz. Hi Aiz, happiest birthday sa'yo. I miss you. Isang taon na rin pala, no? Nung huli tayong nagkita. Isang panahon. So, sana makita na ulit kita. Alam ko na lalaki kang mabuting bata at talino, talented. Siyempre, anak ka ni BM ko eh. At ni Kev, of course. Ayan lang. Mabuti silang mga magulang sa'yo. So, ayun lang. God bless you. And ingat ka palagi. Bye! Hi, baby eyes! I'm your Ninang Ma'am from Quezon Province. Happy first birthday! God bless and good health. Sana maging mabait kang bata, paglaki, and Ninang loves you. Kahit dito tayo nagkikita. Hope to see you soon, baby eyes. Love you. Happy first birthday! Happy first birthday to you, Isaias. Stay happy, stay healthy, stay blessed. Happy first birthday to you. Happy first birthday sa aking inaanak. I'm Ninang Honey from Japan. Hope to see you soon. Lumaki ka sana ng malusog at mabuting bata. God bless! Hi, baby Auntie! Happy first birthday from Tita Ninang, fresh from Davao City! Hey, happy birthday! Puta. Happy first birthday, Sayas. Ako pala si Ninong Jester mo from Jensan. Hehe. Peace out. Hi, I'm Ninong Ellie from Imus, Cavite. Greet natin ng happy birthday si Baby Aseyas. Come on, baby. Daddy! Happy birthday, Baby Aseyas! Baby, see a snack! Oh. There's your snack! Baby, happy birthday! Say happy birthday! Happy birthday! Baby Aseyas! Happy birthday, Baby Asias! There's your snack! His favorite snack! Bye-bye! Bye-bye! Hello! Ako nga pala si Ninong Jessie from Las Piñas. Happy first birthday sa iyo, Aseyas. More birthday to come and God bless. Hello! Ako pala to, si Jojo. Nabati ng isang happy first birthday, Aseyas. From Paranaque and La Union. Hi, Aseyas! Ako nga pala si Ninong Francis from Digo City, Davao del Sur. And I wanna greet you a happy first birthday. Sana lumaki kang mabait at gwapo, sintulad ko. Yes! Magandang gabi, everyone. Ako nga pala si Rupert Riel. Nasa Palaw ngayon, OFW. Binabati ko nga pala ng happy birthday si Ice. More birthday to come and magpakabait siya sa mga magulang. Yun lang. Happy birthday. Hi! Ako nga pala si Ninong Arvin. Hi! Ako nga pala si Arvin, si Ninong Arvin from Imus, Cavite. Happy first birthday sa inaanak ko, si Aseyas.
Happy birthday, Ice. Bigyan kita ng 1,000. Happy birthday, Ice. Bigyan kita ng 1,000 pang inom mo at pang sigarilyo mo. Yan na, 1, 2, 3. Ako si Len ng Parañaque City. Ako po si Potpot, taga Parañaque City. Ano? Sabay kayo. Happy birthday, Ice! Happy birthday, Ice! Ingat kayo palagi! Ay, chuchuchu. Hello, baby Isaiah, inaanak. Si Ninong Jerome Toribio ito at saka si Ninang mo, Mary Ann. Nasa San Fernando, La Union kami ngayon on travel. Going to Ilocos. It's all business related travel. So, eto, busy. Happy birthday na lang, Baby Isaiah. baby, and may you have many more birthdays to come. God bless you. Happy birthday, Baby Isaiah! We love you! See you. See you soon! Hi, baby! Happy birthday! Say yes, happy birthday! Be good always. God bless. Love ka namin ni Ninong mo. Love you. Bye-bye. Happy birthday! Hi, baby eyes. Happy birthday, Isaiah. It's your first birthday today. Enjoy your day, though you're still on quarantine at this time. And babait lagi, ha? Granny Tita Ofi, love you so much, and I'll see you soon. Miss you, baby. Bye-bye. Love you. Happy birthday. Dirty hands na Lola. Happy birthday. Ayan. Miski bisi-bisihan si Tita Lola, hindi malilimutan ang birthday ni Baby A. Miss you. See you soon. Be a good boy. Hi, baby Asayas. Happy birthday. Yes, sir. It's your boy Jordan here. Everybody, let's sing happy birthday. Alright. Birthday to you. Happy birthday to you. Yo, happy first birthday, Azayas. Stay healthy and stay safe. Alam ko namang magiging safe ka kasi yung mama at papa mo ay mapagmahal at maalaga. Kaya napakaswerte mo sa mama at papa mo. Kaya pagkatapos nitong COVID ito, magbabanding tayo. Your Tito Omar will see you soon. Kaya happy birthday, enjoy your day. Sana maging maligaya ka sa birthday mo. And hopefully, more birthdays to come. Binabati ka rin ikaw kayo. Pero, nahingi siya. Enjoy your day. Sana lumaki ka ng maayos, malusog at mait. Ito yung pinakamatinong video na magagawa namin. Pagpasensyahan nyo na, ha? Happy birthday, baby. Sana lumaki ka ng malusog at mabait. Love you. Happy birthday, Giant. Sana lumaki ka na mabait. We love you. Hi guys, it's me, your Tita Janelle. I'm wishing you a very happy first birthday, and I can't wait to meet you. I love you. Happy birthday. Happy birthday, Ice. Tito Owen to.
Kanta natin si Ice. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ice, happy birthday. Hello, Birthday, Ice. Happy Ice. birthday. Ice. Practice your your dancing. Ice, sana nandyan na kami, Ice, pero alam mo na, alam mo ng lockdown ngayon, kaya hindi kami makarating. So, sana enjoy yung birthday mo, kasama mo ang yung mama at papa. Happy birthday! Happy birthday, bebe ko. Gwapo. Bigyan kita ng 1,000. Teka muna, ako muna. Sige, ikaw muna. Sana nandyan kami, pero you know, malalaman mo rin balang araw kung bakit hindi kami nakarating sa inyong magpinsan birthday nyong dalawa ngayong May. Dapat nakauwi kami, pero alam mo na, yung nangyari, lockdown, pandemic, malalaman mo to sa history. Sa history ng world history. So, happy birthday, bebe ko. At sana lumaki kang gwapo, masaya-sayaw, tan Totoy Bibo. Happy birthday, Ice. Bigyan kita ng 1,000 pang inom at pang sigarilyo mo. Happy birthday, Ice. Good night. Happy birthday. Love you. Happy birthday! Happy birthday, Seiya. Happy birthday, Seiya! Happy birthday, Koki! Happy birthday, Asayas. Ano ba yan? Happy birthday, Asiyas. Birthday, Asiyas. Love you. Happy birthday, Asayas. Happy birthday, Asayas. Birthday, Asayas. Birthday, Asayas. Happy birthday, Asayas. Love you, Asayas. Happy birthday, Asayas. I love you. I love you, Asayas. I love you, Asayas. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Love you. Love you! I love you! Love you. Love you! Happy birthday! Hello! Intro kaya natin. Parang kasama lang din sa vlog, no? Parang lang mag-send din tayo ng message. Hello. Anak pala kita. Batiin pa kita. Mahaba na naman nata to. Iglian na lang natin. Basta, sinong maunang bumati? Kalumi. Ano muna tayo? Intro. Sige. Sarap boy tayo dyan, mga kawak. Ngayon, it's May 21. Bukas, birthday niya siya, yes. Nakakatuwa naman na ang dami kong chinat. Ang dami ring bumalik na messages para kay Asaya sa birthday niya. Salamat sa mga pagbati kay Baby A, kay Ice, kay Asaya. Ay, sayas. Asayas. Yung mga bata na yung nadamay pa. Ay, sayas. Hindi, okay lang. Thank you kay Asayas. Pagbati nyo kay Asayas at thank you dahil nakiko-operate sila sa birthday gift namin kasi syempre ngayong COVID hindi umaasahan talaga magre-regalo yung mga tao, no? Pero thank you pa din. Syempre parang okay lang. Okay lang hindi, okay na yun kasi matatambak na yun sa sa YouTube tapos makikita niya sa paglaki niya, pag 18 niya. Yung mga memories, yun yung mga sino itong mga paslupa na papanoorin niya, diba? May mga ninang at ninong siyang hindi bumate. May ninang siyang nag-gift ng okay na din. Pang Bojay. Ting! At meron siyang kay
mo sabihin yun, ma'am. Talaga? Hindi, it's totoo, di ba? May nagregalo ng pang Bujay. Hindi ko na siya babanggitin kasi gusto niya private yung pangalan niya. Pero thank you, Ninang. Yung ninang niyang attorney, thank you sa ninang niyang attorney. Nagbigay ng Bujay para sa birthday niya sa bukas. Papasalamat ako kasi 1 year of existence, 1 year of struggle, joy, and everything. Siguro ito na yung isa sa pinaka-memorable timeline ng buhay ko nung mula noon hanggang ngayon. Ewan ko. Sa akin kasi parang sabay-sabay lahat ngayong birthday niya. Ang COVID, itong pandemic, di ba? Tapos, parang financial crisis ng buong mundo, di ba? Dahil nga sa pandemic. Siguro sa akin, parang hindi ko talaga masabi kung anong message ko. Medyo parang tears of joy yung gusto ko lumabas. Pero wala. Hindi, pero sa akin masaya ako kasi nag-greet nga yung mga ninong-ninang, pamilya natin, kabilaan. Tapos si Asayas 1 year, healthy at malakas at ganun din salamat din sa 1 year na yung struggle natin talaga sobrang the best, sobrang solid nun. Kaya salamat at happy birthday Asayas kasi parang binigyan mo ng reason yung buhay ko para mag-strive at mangarap ulit mga ganong bagay sa maging mabuting ama. Hindi, ano naman, hindi ako naiiyak. Hindi COVID yun, naiiyak yun. Happy birthday, Nak. Yun lang. Ikaw lang, mahal. Happy birthday, anak. Asayas, happy birthday. I love you. Alam mo kung gaano ka namin kamahal. And, ginagawa namin lahat to para sa'yo. Nag-strive lalo na si daddy, papa mo sa work niya and sa pag-aalaga namin sa'yo. Sana paglaki mo, maging masunurin ka and maging good boy ka lang. Ang pinaka gusto kong sabihin sa'yo maging mapagmahal ka lang paglaki mo. Naiiyak si mama. Hindi ako naiiyak. Love you. Kiss natin sa kabila. Love you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Asayas. Thank you sa lahat ng bumati. At sa lahat ng sumabaybay sa amin through thick and thin itong mga nakaraan. At alam ko sobrang ganda ng mga nangyayari nitong taon na to. Sobrang daming matutunan. Lalo na sa parenting, dami namin natutunan sa parenting. Siguro hanggang dito na lang yung birthday greetings. Kaya pala, gusto ko explain yung great things, tapos greetings. Parang yung mga simple things tulad ng pagbati, magandang bagay, great things na yan. Yun lang naman sa akin. Ikaw, man, may sabi ka pang mahabol ka pa. Wala na. Thank you dun sa mga friends namin, sa family, na bumati. Thank you sa effort. Yun lang. Birthday Asayas. Ano parang lungkot? Hindi, kasi parang naka-isang taon na rin sa Asayas. Parang masaya ka na nakakaiyak. Happy to. Yung tayo naman, May 22, yung araw na nagkita kami. Kaya, happy second meet-up. Second anniversary meet-up. Happy birthday sa'yo. May 22, dapat check-up ni Malion. Pero, makanganak na pala siya nun. Kaya, ang galing. So, hanggang dito lang siguro.
Outro mo na. Live love, love life. And pure happiness. Happy birthday! Happy birthday!